Welcome back, future engineer. So, ang topic naman natin for today is under engineering economy, which is depreciation. So, bago tayo mag-proceed sa problem solving, eh meron lang akong brief introduction about depreciation and I will explain it the simplest way possible nagde-decrease kasi ang value ng isang property or ng isang asset, let's say isang laptop. Nagde-decrease ang value niya, bakit? Dahil sa passage of time at palagi mo siya ginagamit. Ang tawag doon is depreciation. At yung types ng depreciation na i-discuss natin for today is lima. First is straight line method, declining balance method, double declining balance method, sum of the years digit method, and sinking fund method. So, sa topic na depreciation, eh, meron lang tayong ilang terminologies na maririnig or na dapat tandaan. Una dyan is yung first cost. Yung first cost, from the word itself, siya yung initial cost nung isang property or asset nung inacquire mo siya. For example, balik ulit tayo dun sa laptop. Syempre, bukod dun sa presyo ng laptop or yung price tag ng laptop, eh, meron din niyang ibang cost na included. For example, installation fee. Or kunyari, pinadeliver mo, merong shipping fee yan. So, lahat ng yan guys, e eh, kasama dun sa first cost. And it is denoted by capital FC. So, next term is yung useful life. Balik ulit tayo dun sa laptop. Siyempre, pag in mo yan, hindi mo naman yan habang buhay na magagamit. Kasi meron niyang estimated life kung hanggang kailan lang useful yung laptop. At ang tawag doon ay useful life which is denoted by capital L. At ang tawag naman kung magkano yung amount ng laptop at the end of its useful life is salvage value. Minsan tinatawag rin siyang scrap value. It is denoted by capital SV. Next term naman is yung book value. Yung book value ay yung amount ng laptop within its useful life. For example, yung laptop na let's say initially is 100,000, after 5 years, ah, uh, kunyari 60,000 pesos na lang siya. Yung 60,000 pesos, yun yung amount ng laptop after 5 years, ang tawag doon ay book value, and it is denoted by capital BV. At kung magkano yung dinepreciate ng laptop after 5 years, ang tawag naman doon is total depreciation, or accumulated depreciation. Kung yung laptop mo na 100,000 yung first cost, and yung book value niya ay 60,000 pesos, Therefore, yung total depreciation or yung accumulated depreciation ng laptop after 5 years is 40,000 pesos. And it is denoted by capital D sub N. And the last term is depreciation at nth year. For example, tinatanong sa problem, yung depreciation at the 5th year. Makocompute mo yan kapag yung amount ng laptop at the end of the 4th year, e-minus eh, mo dun sa amount ng laptop At the end of the fifth year, and don is depreciation at nth year and it is denoted by small d sub n. So, punta natayo sa, sa problem number one. So, the problem is a company bought an equipment for 200,000 pesos. Installation cost amounted to 10,000 pesos. The equipment is said to have a useful life of 10 years with a salvage value of 50,000 pesos. determine A, the book value at the end of 7 years, B, total depreciation after 7 years, and last is the depreciation charge at the 7th year. So, solving muna natin siya by the first method or in straight line method. At dahil straight line siya or linear, ang mode na gagamitin mo sa calculator is mode 3, 2. So, punta ka lang sa mode 3, -2. And then sa mode 3, meron tayong dalawang column. Column ni X and column ni Y. Sa column ni X, ang ilalagay mo dyan ay yung time. And sa column ni Y, ilalagay mo dyan is yung amount nung equipment sa time na yun. So, sabi sa given, nabili yung equipment sa halagang 200,000 pesos at merong installation cost na 10,000 pesos. Therefore, yung total na first cost natin is 210,000 pesos. So, yung time natin is at time 0 or at present, hindi siya one guys ha. Kapag first cost, siya ay at present or time equals 0. So, at time 0, ang value ng laptop is 210,000 pesos. And then, sabi rin sa problem, ang useful life niya is 10 years. So, sa x, lagay mo lang 10. And then, yung value ng laptop after 10 years is 50,000 pesos. Or yung salvage value niya is 50,000 pesos. Kapag na-input mo na yan, kahit hanggang dalawang inputs ka lang guys, okay na yan press AC. So, tinatanong is the book value at the end of 7 years. Para malaman yan, eh, itype mo lang 7 y hat. 7, and yung y hat makikita mo sa shift 1, 5 yung regression, and then y hat yung nasa 5. Ang ibig sabihin ng 7 y hat, eh, yung amount or yung book value ng equipment at the end of 7 years. So, just press equals, lalabas na yung sagot. So, the answer is 98,000. And letter B naman, tinatanong yung total depreciation after 7 years. So, di ba ang total depreciation, eh, yung first cost, kapag may minus mo sa book value after 7 years, ibig sabihin, dito, eh, input mo lang yung first cost na 210,000 minus yung book value at the end of 7 years, makukuha mo na yung total depreciation. So, yes, press equals. So, yan yung sagot. 112,000 pesos. And for letter C, tinatanong naman yung depreciation charge at the 7th year. So, sa, sa straight line method guys, ang depreciation each year, e, eh, equal lang or pare-parehas lang. So, kung equal lang pala yung depreciation every year, and meron na akong total depreciation after 7 years, so, pwede ko lang i-divide yung total depreciation after 7 years by 7, and makukuha ko na yung depreciation for every year, which is 60,000 pesos. For example naman ay eh, hindi tinanong yung total depreciation after 7 years. Meron ka namang given na first cost at saka salvage value. 'Di ba kapag pinag-minus mo yung first cost which is 210,000 at yung salvage value na 50,000, 'yan yung total depreciation mo. At kung yung lap, at kung yung equipment ay eh, nagtagal ng 10 years, so divide 10 mo lang, makukuha mo na yung depreciation for every year which is also equivalent din sa 16,000. Para mapatunayan sa inyo na equivalent lang lahat ng depreciation dito, eh sabihin natin, uh, kunin natin yung book value after the first year. So, para makuha yon, so 1y hat, shift 1, 5, 5, 1y hat. Pag mininus ko to sa book value at the second year, dapat 16,000 16, din yung sagot. So, try natin 2y hat equals, so yun din, 16,000 pesos. So, tama na equal lang yung depreciation kapag straight line method. Next method naman is declining balance method. So, sa declining balance method naman, sa calculator, eh, ang mode naman na gagamitin mo is mode 3, 6. <clears throat> ang naiba lang dito guys is yung mode. Sa X, yun pa rin nilalagay mo, yung time, and then sa Y, ay eh, yung amount dun sa time na yon. So, same input lang, at present or at time 0, yung first cost is 210,000 and then after 10 years, type mo lang 10, is 50,000. Kapag may dalawang input ka na, okay na ulit yan, press AC, so pag tinatanong yung book value at the end of 7 years, lagay mo lang 7Y hat. So 7 shift 1 5 5 7Y hat, ibibigay na sa'yo yung book value. So, ang sagot is 76,903.27. Sa letter B naman, tinatanong yung total depreciation after 7 years. So, meron na akong book value after 7 years. Imaminus ko na lang yan sa first cost, ay eh makukuha ko na yung total depreciation after 7 years. So, 210,000 minus yung book value after 7 years. Press equals, yun na yung sagot sa letter B. So, the answer is 133,096.73. What if, ang tinatanong naman is yung total depreciation after 5 years. So, ang gagawin mo lang, eh, yung first cost, imamainas mo sa book value after 5 years. So, para gawin sa calc yun, first cost, which is 210,000, minus mo lang sa 5Y hat, or yung book value after 5 years. So, ganyan gagawin mo kapag ang tinatanong naman is after 5 years. So, punta naman tayo sa letter C, at ang tinatanong is the depreciation charge at the 7th year. Sabi ko kanina, makukompute mo yan kapag yung book value after 6 years, kay eh minus mo sa book value after 7 years. So, sa LQ, guys, ganito lang yan. Type mo lang 6Y hat, shift 1, 5, 5 minus 7Y hat, shift 1, 5, Ibibigay na sa yun, depreciation charge at the 7th year. Press equal, so ang sagot is 11,867.45. So, kapag ang tinanong naman sa'yo is depreciation charge at the end of the fourth year. And eh, di ang lalagay mo lang dito is 3y hat minus 4y hat. So, yun lang guys. Next naman na method is double declining balance method. So, ang double declining balance method is eh sa mode 3.6 pa rin. Kaso, magkakaroon lang ng konting variation sa input mo. So, ganito na yung input mo guys. Ang magiging second input mo na is after a year of or one, and then sa so y is yung formula na first cost times 1 minus 2 over useful life so ilagay lang natin siya sa calc you guys mode 36 and then 0 or at present 210,000 and then after a year so 1 first cost is 210,000 times 1 minus 2 over useful life so 2 divided by 10 Pag na-input mo na yan guys, just press AC ulit. And then, tinatanong yung book value at the end of 7 years. So, makuha mo yan, input mo lang 7Y hat. So, 7, shift, stat, 5, 5. Just press equal, sa so, labas na yung sagot na 44,040.19. So, sa letter B naman, tinatanong yung total depreciation after 7 years. So, ganun lang ulit guys. Yung first cost na 210,000, i-minus e mo lang sa book value after 7 years. Express equals, ang sagot is 165,959.81. And sa letter C naman, the depreciation charge at the 7th year. So ganun lang ulit guys, uh, ilagay mo lang yung book value after 6 years which is 6y-hat. Minus mo sa 7y-hat or yung book value after 7 years, eh lalabas na yung sagot sa letter C <coughs> which is 11,010.05. So, next naman na method is sum of the years digit method. At ang sum of the years digit method naman e nasa mode na mode 3-3. Kaya siya nasa mode 33 guys kasi kapag pinlat mo yung time versus dun sa post e magkakaroon siya ng graph na quadratic or parabolic. So, dahil nasa mode 33 na tayo, kailangan natin yon ng tatlong inputs. So, yung tatlo na ilalagay mo is, yun pa rin, yung first is yung at present, 210,000. And then, after 10 years, yung salvage value niya is 50,000. Sa patatlong input guys, mag add ka lang ng 1 dun sa useful life. So, magiging 11 na yung next input mo. And then, yung cost niya naman is same pa rin sa salvage value. So, 50,000 pa rin. Pag na-input mo na yun guys, just press AC and type mo lang yung 7Y hat. So, 7, shift 1, 5. Pero dahil nasa mode 3-3 na, dito sa calc ko, yung Y hat ay nasa 6 na. So, shift 1, 5, 6. Just press equal. Sa labas na yung sagot na 67,454.55. So, letter B naman, tinatanong yung total depreciation after 7 years. So, katulad pa rin ng kanina, first cost, which is 210,000 minus book value after 7 years, ay eh makukuha mo na yung depreciation or total depreciation after 7 years. Press equal, sa labas yung sagot na 142,545.45. And then, for letter C naman, total or uh, depreciation charge at the 7th year, so ganun lang ulit, Uh, book value after 6 years, which is 6y hat, shift 1, 5, 6, minus book value after 7 years is press equal, sa labas na yung sagot na 11,636. So, ganun guys. So, punta naman tayo sa last method, which is yung sinking fund method. At kapag ganitong method guys, sagbibigay siya ng rate at ang given is 12% annually. And isasolve is natin to ng direct substitution lang sa formula. Kung matatandaan nyo yung future amount ng annuity which is F equals A quantity 1 plus I raised to N minus 1 over I Parang ganyan lang din yung formula na sinking fund method. Yung F papalitan mo lang ng D sub n or total depreciation and yung n annuity is papalitan mo lang na small d which is annual depreciation. At 'di ba sabi natin kanina, yung DN or total depreciation equal din siya sa first cost minus book value doon sa year na 'yon. So, para sa letter A, the book value at the end of 7 years, sa calculator naman, so punta lang ako sa mode 1, computation. Di ba meron namang given na uh, first cost, which is 210,000, at kapag minus ko siya sa book value or sa salvage value na 50,000, makukuha ko yung capital D sub N or yung total depreciation after 10 years. So, 210,000 Minus 50,000, yun na yung capital D sub n ko. And then, kukumpiti natin yung small d or yung annual depreciation. Mag-shift solve lang ako guys. So, alpha x times 1 plus, given naman yung rate which is 12%, so 0.12, raised to n. Dahil yung ginamit ko dito guys sa D sub n is 10 years. So, yung n ko dito is 10 din. 10 minus 1 over i, 0.12. Close parenthesis. Shift solve. E, eh, makukumpit ko na yung annual depreciation. So, kung tinatanong guys yung small d or yung annual depreciation, ito na yung sagot. Which is 9,117.47. Store ko lang siya guys sa a. Shift store a. Pero, hindi nyo tinatanong. At ang tinatanong eh, yung book value at the end of 7 years. So, para makompute ko yan, ang gagawin ko lang is first cost minus total depreciation after 7 years. So, 210,000 minus ano ba yung total depreciation? So, by formula, kung ang kailangan mo is total depreciation after 7 years, since may value na ako ni D na nasa alpha A, yung N dito sa formula, ipapalitan eh, ko lang na 7 dahil total depreciation after 7 years. So, gagawin ko lang na 1 plus 0.12 raised to 7 minus 1 over i na 0.12. Yan. Just press equals. Yan. Lalabas na guys yung sagot na book value which is 118,013.78. And para naman sa letter B which is the total depreciation after 7 years. Ito na yun guys. Tatanggalin lang natin yung first cost na nilagay natin, ito na yun yung total depreciation after 7 years. Dahil ah uh, yung A, ito na yung annual depreciation, at yung N natin ay naka 7 years na. So, just yes, press equal, sa labas na yung sagot na 91,986.22. So, para naman sa last question, the depreciation charge at the 7th year, di ba ang sabi ko kanina, eh, para makuha mo to, kailangan mo yung book value at the end of the 6th year minus yung book value at the end of the 7th year. And dito sa formula, itong book value at the end of the 6th year e-equal sa first cost minus the total depreciation after 6 years. And yung book value after 7 years e-equal naman sa first cost minus the total depreciation after 7 years. Kapag sinimplify nyo to guys, maka-cancel si first cost and then magiging positive yung d sub 7 and minus d sub 6 so may ganito na siya total depreciation after 7 years, which is D sub 7, minus total depreciation after 6 years, which is D sub 6, yun na yung depreciation charge at the 7th year. So, direct sub na lang ulit, guys. So, na-input ko na kanina yung total depreciation after 7 years, ima-minus ko lang yan sa total depreciation after 6 years. So, minus alpha A times quantity 1 plus I, 0.12, raised to I, yung I ko na dito is 6, minus 1 over i na 0.12. And then, just press equal, sa labas na yung sagot, which is 17,996.26. And yun lang guys, uh, sana marami kayo natutunan sa topic natin for today, which is depreciation. And kung nagustuhan nyo itong video na to, just hit that subscribe button, and turn on the notification bell para lagi kang updated sa video natin. So, thank you for watching, and God bless future engineers.